All right, so again, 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 our Bible takeaway po tapos na so I have a lot of takeaway po actually one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven kasi po eight chapters po yung ating binasa for today Facebook Live. So, I just wanna pinaka-highlight ko po yung sa Kawikaan chapter 16 verse 3. So, I write it already to my devotional notebook. Sabi niya, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. So, I hope po narinig niyo po tong word ni Lord ngayong umaga na to o ngayong araw na to na sa Kawikaan chapter 16 verse 3. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. So, ibig sabihin po noon, hindi po natin ibibigay sa Lord yung mga gagawin po natin. But we will trust the Lord. So, ano po yon? So, when we trust the Lord, lahat ng gagawin po natin. Kaya nga po, uh, di ba ang mga salita ng Panginoon ay nagkakaugnay-ugnay. Sabi niya, you delight yourself unto God and He will give the desires of your heart. So, ibig sabihin po noon, if we need to delight ourselves yung mga gagawin po natin ay ayon dun sa gusto ng Lord. Because God will surely give the right desire in our hearts. Kaya tuloy-tuloy po yung katagumpayan no, ng ating buhay at yung layunin. The reason why you are here. Because God knows the very reason why you are here. Why you are here, why I am here. So that is the word of God for us today. And I hope po nang bigay po ng inspiration and some insight and light bulb. No? Remember po, the Word of God shall make us free. So we need to know it, understand, and seek the Word of God in your life. God bless po!